Dunkin Donut dito. Mamaya dadaan ako. Guys, may Dunkin Donut oh. Ang haba ng pila oh. Haba ng pila. Hi guys! Welcome back to my channel, Pinagbisayang Belgium! Huwag kalimutan mong mag-subscribe at pakilike na lang din ng video ko. Wala nang maraming daldal, diretsa-diretsahan na, diba? Subscribe and liking. Subscribe and liking, diba? Guys, mayroon akong papakita sa inyo. Kahapon nag-shopping ako. Pero naulanan ako, yung bag ko nabasa at basang-basa na itapon ko na. So ngayon, ipakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko. Babalik pa ako kasi binigyan ako ng pang-shopping ni Harry ko. Dahil meron siyang pinapagawa sa akin at pagod na pagod ako kahapon. Kaya siguro naawa, binigyan niya ako ng pang-shopping. So, naulanan kahapon, mabuti na lang sinundo niya ako sa station dahil ayaw niya maglalakad ako na nauulanan. So ngayon, ipapakita ko sa inyo. Kaya lang tinanggal ko na yung mga bag at saka yung mga etiquettes kasi nga, habang andun ako sa naboring ko nandun ako sa train. Yung iba, pinagtanggal ko na para walang maraming abubot dito sa bahay. Yung mga ano ba ang tawag nito, yung makalat kasi ayaw ng Hari ko. So ito, kahapon yung bag ko, medyo maliit kasi siya eh. So at ano siya nabasa. Nilagay ko na lang din dito sa binili ko. Oh. Ito yung binili ko. Diba? Tapos, mura lang siya guys kasi ano na siya. Yung nakita niyo. 79.90 lang siya. Kasi nga, ano na sila ngayon, nag-start na silang mag-solding. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo. Tika muna. Hindi naman ganun karamihan kasi babalik pa ako. Marami ako ditong shoes. Pwede ko sana siyang i-fit. Bawat clothes na i-fit ko. Kaya lang, mainit guys magsusukat. Kung ano yung sinuot ko ngayong shoes, yun na lang din ang gagamitin ko sa pinagsusukat kong damit. Alright? So, ganyan na lang ang gawin ko. So, ito yung pasta ngayon. Hindi ito binili ha. Nag-aano lang ako. Kumaba na kasi si Pilay guys. So,
Madalas Pinay Bisaya. Ganun. Guy or guys? Duh! Guys, kini guys ha, tuon na mo guys ha. Tinuod na ni siya. Guys, don't mind my hair because I'm getting calvo. See that? I have another vitamins, but my husband is the one who buy it. He bought on online. So actually, this is not. It's the other side. That is not the one I wanted. Yeah, it's a gift. So thank you. You don't have to complain. At least she's concerned. So gusto lang niya akong pumayat kasi talagang ang laki ng pinagbabago ko. So nagsuot ako ng shirt guys. Mura ba siya just depende mo na guys akong isulat ko. Guys, ito yung style. Panimas ko guys. So guys, ito siya yung nag-princess na anak. Huwag ko nakikita niyo. Ayun siya. Ayun. So, the next one. Ito siya guys.
Good, good, diba? That's it, mga amigo sa Miguel. Huwag kalimutan mag-subscribe kay Pinay Bisayan Belgium. At huwag kalimutang mag-like sa video ko. Panood dito guys. Panood ko lang kuan ka ng pizza kong balo. Yung bulaklak na yung long dress. Fit siya sa ako galing lang kay murag di ko ginhawa guys. Ako to siya palitan. So ugma mobalik ko ugma kaya ako i-change siya kay di pa man ang ako kuan kanang resibo. Ako siya ipakita. Kaya lisod, naglisod yung ko garang kong garang fit. Okay guys, see you next time. Bye bye.